i you pangunahing mandato ng Commission on Human Rights ang pagtaguyod ng mga programa para sa karapatang pantao. Kaya naman kahit pa may pandemya, tuloy ang kanilang pagsiserbisyo sa publiko. Hindi raw dahilan ng pandemya upang isang tabi ang human rights concern ng mga taga Central Luzon. At dahil batid nila na kailangang magingat sa banta ng COVID-19, inilunsad ng CHR Region 3 ang e-lawyering o ang libreng online legal help desk service kung saan maaring isang guni anumang usaping may kinalaman sa karapatang pantao. Oh. Pansinin natin, hindi lahat nakakapunta, hindi lahat nakakalakad. Especially here in San Fernando, na lockdown din sila, no, sa iba't ibang lugar. So ito po yung service na inoffer at ibinibigay po ng komisyon sa Karapatang Pantao para sa mga tao talaga ito, yung mga human rights concern nila. Pwede po nilang ihain dito. Tuwing Miyerkules mula alas 8 hanggang alas 11 ng umaga ang e-lawyering, kailangang magpabook ng session online at gagawin sa pamagitan ng Zoom. Maaring mag-send ng mensahe sa kanilang official Facebook account na Commission on Human Rights Region 3 o sa kanilang hotline numbers na 0955 o 0919 Simula ng ilunsad ito, maraming tawag daw ang kanilang natatanggap. Kahit pa may pandemya, tila wala naman daw pagbabago sa mga usapin na idinudulog sa kanila. Kaya hindi raw maaring itigil ang serbisyo kahit pa tayo ay nasa gitna ng health crisis. Iba't iba po, iba't iba tungkol sa pamilya, mm -hmm. tungkol sa mga kapitbahay, sa mm -hmm. mga karapatan nila. Iba't iba po yeah. yung mga kaso. No? ah mm -hmm. uh, lahat po parang hindi nagkaroon ng pandemya. <laughs> yung mga kaso na na natatanggap din po ng mga kasama naming uh, sa legal uh, sa legal division namin ganun din po halimbawa usapin sa lupain sa pamamagitan ng e lawyering nakita din daw ng CHR ang pagtaas sa kaso ng pang abuso sa mga kababaihan lalo na sa teenage pregnancy ang CHR ang chairperson sa Technical Working Group na binuo ng National Economic Development Authority o NEDA upang tugunan at gumawa ng plan of action kung paano susolusyonan ang teenage pregnancy bilang isang national emergency situation. Naglabas na raw ng pulisiya ang CHR Region 3, kaugnay nito. Katuwang ang iba pang ahensya ng gobyerno. Nakita rin talaga ng komisyon na mayroong pagtaas. Mm -hmm. Mm -hmm. paglobo ng uh, mga data pagdating sa teenage pregnancy, okay. sa violence against uh, women, even sa mga kabataan mm -hmm. dahil nga magkakasama sila sa isang lugar. Nagpaalala rin ng CHR sa publiko na huwag matakot na mag-report sa anumang uri ng pag-abuso sa mga kababaihan. Bukas din daw ang kanilang linya sa mga nais sumangguni sa kanila. Meron tayong vow na kung saan ang humahawak dito rin ay mga kababaihan din. Mm -hmm. Hindi silang mag-report doon. And please, wag po kayong matakot. Takot kung minsan, no, yung kaya hindi na re report There are some cases unreported. Mm -hmm. Pero Pwede naman silang tumawag sa aning opisina. Kamakailan nagbigay ng lecture at orientation ang CHR Region 3 kaugnay sa responsible parenthood at reproductive health rights na dinaluhan ng mga barangay health workers at mga magulang. Bahagi raw ito ng kanilang advokasya. Dito binigyang diin ang kalagahan ng pagsubaybay ng mga magulang sa kanilang mga anak sa panahon ng pandemya. Sa responsible parenthood, talagang kailangan malaman nila yung responsableng Uh, pagiging magulang. Hindi lang basta hinahayaan yung mga bata na dahil lumabas, dahil hindi sila nag-aaral, module-module sila. Please, sila yung ating mga investment, mga kabataan. No? Sila yung mga investment natin sa susunod na henerasyon. Kaya kailangan pangalagaan natin sila. Nagpaalala rin ang CHR sa tungkulin ng bawat violence against women and children o VAUSI desk sa bawat barangay. So dapat gumana sila at tingnan din nila ang sitwasyon. Kasi mandato po natin ito nung tayo ay pumasok sa trabaho ito nanumpa tayo eh. Parang ano yan, marriage contract. Diba? Na gagawin natin yung ating makakaya para paglingkuran ng mga tao sa barangay. Jennifer Salenga, CLTV News. ne <muchas>